Good afternoon po. Welcome to my vlog. Susubukan niyo po bang kumain ng kanin tsaka yung ulam mo is crackers? Kung hindi pa, manood kayo kung paano siya kainin. Ito po. Crackers. Kanin. Masarap. Okay? Let's do it! Talo. Pero mamaya na to. Ano lang kain-kain. At itlog at pechay. Chinese pechay. Laki ng kutsara. Alamangers. Crackers. Alamang. Kahit dito lang, kusog ka na. Kaso lang, sa crackers, dapat matibay yung ipin mo. Kasi matigas. Pero masarap. Alat-alat. Walang fresh. Kanin. Tatlong ganito lang okay na.
Kaya inaanuhan ko agad ng alamang kasi nawawala kagad yung alat ng ng crackers. Kaya halo din siya ng alamang. Pero kung ano naman, pwede naman ihalo ang alamang.